Ayun guys, so good morning. Papunta tayo sa Makati Cinema Square. May bowling tournament ngayon yung Printing Industries na nakasama tayo. So yun guys, tara, good morning. Samahan niyo ako. Wala tayong practice. Yung brother ko on the way na rin. So kita-kita na tayo doon sa Makati Cinema Square. So yun guys, good morning. Tara, samahan niyo kami. Ayun guys, so good morning. Papunta tayo ngayon sa Makati Cinema Square na. Wala naman traffic. Ang travel time lang natin is 28 minutes. So yung start ng tournament is 9 o'clock in the morning. So medyo meron pa tayong 30 minutes para makapag-breakfast. So yun guys, yung brother ko nauna na, kasama yung girlfriend niya. Tayo naman on the way na. So yun guys, so Skyway ang daan natin. Hopefully wala namang traffic. Yun guys, tara, good morning. Samahan niyo ako. Sana manalo. Sana makapag-good place man lang tayo. Ayun guys, kasi may different classes yung may different classes yung tournament ngayon. May class A, may class B, and may class C. So di ko lang alam kung anong class tayo madadala. Pero ayun guys, so depende sa performance natin sa first game kung saan tayo mapupunta. So guys, tara, good morning. Samahan niyo kami. Ayun guys, so good morning. Dito na tayo sa Makati. Excited tayo sa tournament. Kahit na hindi tayo preparado. Bahala na. Basta enjoy na lang tayo. Makita natin yung mga co-industries natin sa printing. Makakalaro natin sila ulit. So yun guys, so good luck sa atin. And good luck sa ibang participants. Ayun guys, so tara, good morning. Samahan nyo kami. Ayun guys, good morning. Malapit na tayo sa Makati Cinema Square. Medyo short notice na itong tournament guys. So 2 to 3 days ko lang actually nalaman. Ngayon, hinahanap ko yung sarili kong bowling ball. Hindi ko na makita. Yun ang magiging problema kasi ang gamit natin ngayon is yung house ball. Yung mismo dun sa bowlingan lang mismo. So sana may makita tayong matinong bowling ball para yun lang gagamitin natin sa buong tournament ngayon. Ayun guys, good morning. Dito tayo nag-park. So Makati Cinema Square tayo. Ito siya. Ayun guys, dito tayo sa AMF bowling. Guys, good morning. So may damit siya. So ayan guys, tara. So tingnan natin. Ayan guys, so good morning. Dito tayo sa Makati Cinema Square. So ayan. Ito yung shirt natin. So ayan guys, morning. Samahan niyo kami. Good luck din. Wala tayong practice. So bahala na. Enjoy lang. So printing industry siya. Medyo marami ang participants ngayon. Guys, so about to start na yung game. Pero nag-order mo tayo ng pizza sa Magus Pizza. So, breakfast natin. Kasama natin yung girlfriend, yung brother ko, Okay guys, tara. Okay guys, so start na. Dali na po para maganda pa siya. Hindi po kayo kita mas maluwag sa kabila. Depende po sa inyo. Lagi po may volume. May our heart be filled with determination and our minds be focused on the task. And fellowship. Hereby solemnly swear and agree. Bye-bye. Adhere and uphold all conditions, agreements, rules, regulations, and provisions has been set. So guys, tara, kain na muna. Wow!
guys, so good morning. Start na yung laro natin. Okay, 24 complete. Okay. Ayan guys, so game 2 na tayo. First game natin is 172 yung score natin. Start na yung second game. Tara! First round. Okay. So, here's your next routine. And our champion from Class A with a score of 494. Mark Philip. Congrats. Say hi. 1 and 2. Ay, balik na pala. Alright. First, second. Okay. Sila kasi one. Ayun guys, so good afternoon. First runner-up tayo. Swerte. So Class A, first runner-up. Yung brother ko naman nag-champion. So Class A champion siya. Class A first runner-up naman ako. Okay guys, so next tournament, magpapapractice na tayo. So congrats sa mga sumali. So printing industry. And guys, thank you guys. Ayun guys, so good afternoon. Nakakatuwa guys. First place tayo. Wala tayong practice, pero buti na lang okay pa na medyo may konting may konting refresher nung shadow bowling. So yun guys, so congrats sa kapatid ko. Ayun, good game to everyone sa lahat na nag-participate. So yun guys, tapos na tayo. Papunta tayong Green News ngayon. Kumain lang tayo ng lunch sa Manmaru, yung pinakamasarap na Japanese restaurant dun sa Makati Cinema Square. Ngayon sa Green News, tatambay lang tayo, papalamig lang tayo ng konti, ikot-ikot sandali. Ayun guys, good afternoon, samahan nyo kami. Ayun guys, so good afternoon. Malapit na tayo sa Green News, mga 25 minutes na lang. So guys, traffic, nandito tayo sa may EDSA. Ngayon, ang temperature reading natin guys is 35 degrees. Guys, isang oras na tayo nagda-drive, 34 degrees pala, sorry. 34 degrees. Isang oras na tayo nagda-drive sa sobrang init. Hindi ko ma-explain, pero sobrang init sa labas. Pero yung temperature ni VF3 kahit paano, 34 degrees lang. Pero dito sa loob ni VF3, sobrang lamig pa rin. Kaya
walang problema. Hindi natin problema yung init sa labas. Pagdating natin yung Green Hills, tambay na tayo sandali. Ikot-ikot lang, tapos kasama family. Then, uwi na tayo kasi bukas may lakad tayo. So guys, tara, samahan nyo kami. Ayun guys, so good evening. Kauwi lang natin galing Green Hills. Grabe, sobrang pagod. Pero very fulfilling day natin today. Nanalo tayo dun sa tournament. If you like this video, like, share, and subscribe. Thank you guys for watching. Sa susunod na video ulit guys. Salamat!